Ayokul. Bata pa kukul. Maiksi lang ba ang kwento mo? Sing-iksi ng pasensya mo? Kailangan mo ng agarang payo. Dito man o dyan, ika'y pakikinggan ng programang Doon Lang. Mamaya po yan. 8:30, abangan ang Doon Lang. Sino? Ako? For the meantime, good morning, Tits! Morning call, Kalayan! Feel good morning! It's a Tuesday, November 21, 2023. Sa oras na 7:27 ay kasama niyo na ang cool na Uncle Dagol! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Salamat kayo kasama ang hot na tita. Hey, ang muse ng South Division Champion ng MPBL, Bacoor City Strikers. Walang iba. Ito na. The season. Tanya Chinita. Beautiful girl, wherever you are. Grabe, kaya naman pala. Good morning! Strike pa din, call. Oo, totoo yan. Mamaya, abangan nyo kami, magpa-libreng sakay kami ni Tita Tanya dyan sa Oo, kailangan nila yan ngayon. Maynila area. Opo, yung mga commuters natin. Ingat po tayo dyan. Pero ito na isang nag-viral dates. Kasi Ano yan, nga, Col? 34 days na lang. Pasko na. O, anong nag-viral? Siyempre, pag bare months, simula na yung mga bata, nangangaruling. Nung kabataan natin, nangangaruling na tayo. Opo. Papiso-piso lang, masaya na tayo. Ngayon, 5 piso. May coin na 20, 'di ba? Yun na yung tatanggapin ng mga bata, yun namimili na, hindi na tatanggap ng piso-piso. Oo, nagagalit nga. Naalala ko dati, namigay ako ng barya. Tinapon. Uy! Ano ba yan? Demanding yung mga nangangaroling ngayon, no? Pero yung caroling nga naman ay is a Christmas tradition na tuwing Kapaskuhan na kumakanta ng Christmas carols, pupunta sa mga bahay-bahay. Yes. Kaya tinatawag na caroling. True. Ayan. At saka nung kabataan natin, guys, naalala ko pa dati. Kami, mga boys. Tayo madaling araw talaga tayo, no? Gabi, hanggang madaling araw. Kami gabi. Gabi, Oo. gabi. Mga kami, apostoles kami doon sa aming church. Apostoles. So ako yung taga-gitara. Active ka talaga sa church, no? Of course. Amen. Kaloyal tayo. Amen! Lord, thank you for sunshine. Thank you for rain. Tapos, syempre, gitara ka doon, and then kakanta kayo. Gagalingan mo para hindi lang pang 5 piso, 10 piso bibigay. Minimum 20. Di ba? Pag mayaman pa yung natapatan mo, 100, manipis lang yun. Magkano call pinaka na malaki mong nakuha? Nung kami sa grupo namin, syempre, sakto lang mga 300. That time, malaki na yan eh. Kung ikaw ba, Tits, mga ruling ka, anong kanta yung gusto mong Ang kantahin? kakantahin ko ay Isang Christmas song naman anong dyan. Christmas song. Pengin ng ano? Pasko na sintas ko. Bakit? Sintas. Kasi marami sintas. Sintas ko. Sino siya? Ang lakas ng dating. Pasko na sintas ko. Dami Ikaw pa yun naman. bang ano? Napakababaero mo. Wow, grabe ko makapagturo. Tsaka Sample yung nga. ano. Anong kanta? Isa song. Dali. Ano, kaya't ibigay nyo na. Ay, ayan, ito. ayan. Sige, i-play mo lang dyan. Check. Sound check. Okay. Wala akong marinig. Wait lang. Okay, ano ba maganda? Wait lang. Ayan. Miss kita kong Christmas. Sige nga, okay. Acapella lang. 1, 2, ready, sing. Hindi ko pala alam yun. Ang Ang Disyembre ko ay malungkot. imposible. Pagka mismo sila. All singing low while I pop a bottle. Uy, mang kanon! Hindi kasi nag-viral ang isang Tis. 'Di ba dati gitara, minsan Oo. anong dala mo, tansan?
Oo, tambourine. bato. Tambourine. Bato. Ako, usually sa church namin, ako taga-gitara sa carol. Talented. Amen. Kaya naming nahumaling dahil talented. Pero ito, dala niya, Bluetooth na speaker, may mic. Oo. Tapos naka -1. Kumanta, ginalingan. Magkano nakuha niyan? Sa TikTok yan? Oo, may ginalingan niya, nag-viral siya. Kasi May dala siyang karaoke, may Oo. microphone, tsaka performance level yung boses niya. parang sumali ng competition. Yan, di ba? Parang tawag ng tanghalan ang peg. Ayun. Oo, di ba? Kaya na-amaze sila. Marinig ba dito? Ayan. Wait lang ha. Di marinig eh. Ulitin natin. Ayan Oo nga, performance level. Naku, pag ganyan, mabibigyan niya ng kapitan ng 5,000. Pag ganyang kagaling, sigurado. diba? Pag ganyang kagaling. Correct. Ginalingan ng singer na singer talaga. True, yung nangangaroling. Oo, hindi si Kapitan. Oo, kasi pag Pasko na, alam naman natin may mga symbols tayo like Santa Claus. Oo. Ay, mamimigay ng regalo yan. Si Santa Claus. Di si Kapitan. Ay, syempre, nanalo sa barangay election Kapitan? Si Santa Claus. Wala ka ng chan? Si Santa Claus. Si Kapitan. Syempre, hindi na siya nakaka-exercise. Sa dami niyang inaasikaso sa kanyang barangay na nasasakupan. Si Kapitan. Si Santa Claus. May dala-dalang reindeer. Si Santa Claus. Yung singer. Syempre, kailangan niyan galingan yung props para talagang maging performance level siya. Yung singer. Si Kapitan. Aba, kaya pala nangaroling. Yung singer. Si Kapitan. Hindi, bilang pasasalamat niya yun dahil binoto siya at pinagkatiwalaan siya ulit. Si Kapitan. Yung singer. Diba? Kaya pala. Galing pa pala sa North Pole. Si Santa Claus. Si Kapitan. Kaya pala may Santa hat siya. Si Santa Claus. Si Kapitan. Kumanta siya ng Kaya't ibigay mo na. Ay, yung singer? Di, si Kapitan. Wala pa na siya Christmas bonus. Yung singer? Hindi, si Santa Claus. Oh, kawawa naman. Hingi na lang siya kay Rudolph the Red-Nosed Reindeer niya. Si Santa Claus? Si Kapitan. Ay, nako. May kabit daw yan. May babae. Oh, Si may Kapitan. Santa Claus. Ay, nako. Sumuot siya sa chimenea para maghulog ng regalo. Si Santa Claus. Si Kapitan. Akala nila akyat bahigang. Si Santa Claus. Si Kapitan. Si Kapitan. Sabi niya, ho, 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 ho. Oy, Merry Christmas. Sabi ni Santa Claus. Sabi ni Kapitan. Sabi niya, salamat sa pagboto sa akin nung nakaraang halalan. Pangako, itutuparin ko ang aking mga pinangakong covered court at kalsada. Sabi niyang ganun. Sabi ni Kapitan. Sabi ni Santa Claus. Ay! Kaya pala panalo siya sa Christmas party. Kumanta siya. Yung singer? Si Santa Claus. Ay, congrats nga pala sa lahat ng nanalo. Oo. Nanalo? Kapitan. Santa Claus. Alam nyo na, pag malaki chan mo, ikaw na yung prop sa Oo. Christmas presentation. Ikaw yung gagawin. Yung singer? Ay, gagawin Santa Claus? Gagawin Kapitan. Ay, nako. Maraming salamat. Uy, extended tayo hanggang alas 9 ng umaga. True yan. Then tapos niyan ay magpapalibreng sakay kami ni Tita Tanya sa mga commuters natin na nahirapan po sumakay dahil meron pa rin tayong transport strike. Kaya ingat po kayo, ha? Ingat po kayo. Shout out Sumakay kay... sa Ha? Sasakay doon mamaya sa libreng pasakay natin. Yung singer? Si Santa Claus. Ingat Alvin sa papunta sa practice. Papunta si Alvin Alday sa practice. Oh. Ingat. Sino pa? Sino pang pa-practice? Sa'yo? Uy, ayun na niya magsalita. Naka-tune in pala. Oo, si Alvin. Akala ko si Santa Claus. Si Kapitan. Okay, ayan. 34 days na lang. Pasko na! Ito na yung miss kita kong Christmas. You're so obsessed with me. Ano ba yan? English ng English? Ay, nako. Mamaya, 8:30, magkakasama pa rin tayo.
Dito Nakasama lang. niyo po ang cool na Uncle Dagon. At hot na tita. The season, Tita Tanya Chinita sa estasyon number 1, 90.7 Love Radio. Feel good morning!